Aw, aw, andito ka pala. May bisita pala tayo, guys. Ay, stray dogs, guys. Ito yung tinatawag nilang gala, pusang gala. Asong gala. O, kakantahan ko siya, guys, para hindi siya maboring. Kakantahan natin siya ng meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Patutulogin na natin siya, guys, kasi inaantok na siya yung asong gala na bisita natin. So patutulogin natin sa lullaby natin, guys. Ito, guys, ha, gustong gusto niya to eh, paborito niya to. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Dapat pala malamya, dapat siya malamya. Kasi inaantok-antok na siya. Pero yung boses ko kasi pang laspag. Kaya naiinis siya. So, ulitin natin. Take 2. Meow, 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 meow.